anymore in this country. We don't expect justice anymore in this country. It is clear political harassment, it is clear political institution. Pag-threat sa'yo, wala. Pag-threat sa kanila, national security. Yan, kaya may batas na bawal pag-usapan ng confidential funds. Ulit na namin sinasabi sa House of Representatives. Sir, some of the testimony and We will wait for Colonel. Next question, please. Last two. Or make it good. Make it good. Pinasalat ko na kung sa dalawang plano pagpatay sa Presidente, paano pa kaya sa pagkaraniwan ng mga mamayan? Kung ganyan kriminal na pagkatangka, hindi dapat pinapakit ang pahas. Yan ay aking papalagay, sabi ni PBBM. Oo. Diba? Kumalag na yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Jr. Next question. Next question. Mas Sir. verbalize nila dito sa administration yung tungkol sa kanayan sa buhay. Nabanggit ko pa sa'yo. Yes. Yes, ma'am. Hindi. Hindi pa, ma'am. Nag-complain ako noon, if you can remember, in the media, and then they dismissed it. Everything is well documented with documents and videos. And nagsabi ang NSC na national security concern ang threat sa president, pero apparently they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. So, what kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ang lahat ng mga Pilipino? Are you taking legal action mo, ma'am? Dun sa threat sa'yo? Ma'am, I do not expect fairness from this government. Really, truly, that is the reason why I'm prosecuting with court cases. We do not expect fairness. Imagine mo, saan ka nakahanap na-admit na yung tao sa hospital, bigla na napapasok, discharge na siya in less than an hour. Saan ang hustisya dyan? Saan ang hustisya dito? Sa bayan. Last two questions, will we please. extend for yung detention order country attorney Lopez? Will you expect him for this? I questioned it doon, kanina. Pinapahirapan pa nila ako. Ano sinabi nila? Binitay nila yung tao dahil sa due process. Dahil, ano ba yung sinabi? Walang due process ang pagpapatanggal kay Gloria Mercado at iba pang officials ng Department of Education. Ano sinabi ko kanina? The position of a USEC and ASEC is a position of trust and confidence by the appointing authority. Ngayon, ang appointing authority ng USEC at ASEC ng DepEd is the President of the Republic of the Philippines. Dapat tinatanong ng House of Representatives bakit tinanggap ni Pangulong Marcos ang resignation ng mga USEC at ASEC ngayon sa Department of Education. Last question. Bakit nila pinipinalize si Yusek Lopez? Hindi ba dapat ang pinipinalize nila ang appointing authority? Isa pa, sir. Ano ba sinabi nila? Evasive. And now we clearly see he doesn't know anything. Ito pala tayo. Pero pagdating natin sa ulit, kita niyo, he doesn't know anything about confidential funds. So saan doon ang basic answers? Last question. Penalize nila si Yusek Lopez for writing a letter to the Commission on Audit on the position of the Office of the Vice President regarding the release of documents regarding confidential funds. Bakit may penalize ang tao pumirma para sa isang opisina, posisyon ng opisina? Saan ang justisya dito? Eh, ano sinabi nila kanina? Diba? Apparently, hindi nila alam ang batas. Ano sabi nila? Questionin mo na lang sa korte. Saan kami pupunta? Sa mga ginagawa sa amin. Mismo komite, alam na nilang mali yung ginagawa nila
sabihin lang sa amin pumunta ka sa hotel. Napakadali na sabihin nila, okay. We will set aside the detention order. Pero hindi. Balik na nga yung una mong detention. Balik pa yung sumunod mo na order. And then sasabihin mo sa tao na nakatulong, hindi mo palabas. Kahit ako hindi ako palabas ha. Sabihin mo yan sa korte. Tama ba yun? Kayong mga taong bayan, tanongin kayo, tama ba na hindi alam ng ating House of Representatives kung ano ang mga batas? For the sake of the personnel of the Office of the Vice President, because I clearly sinasabi ni Louis Juan na hindi na recognize yung government. And then, ito na, I'm continuing to question the constitutionality of their rules. Pero I cannot help the personnel of the Office of the Vice President. I have no personality in that meeting. So I had to take that oath. Pero, ano kaya? Sa Lopez at sa lahat ng When you go up to the Supreme Court, of course, it's a choice question on their powers of Congress. yun naman sinasabi ko. Sir, no, you don't trust anyone anymore in this country. You don't expect justice anymore in this country. This is clear political harassment. This is clear political persecution. Pag-threat sa'yo, wala. Pag-threat sa kanila, national security. Discussing do you think that your vote voters are maybe pinning you down to November? That's what that decision. If they file cases or an impeachment case or every case, we will answer that kung meron man silang hanap na balik. Katapanin mo ng panahon nila na sila makapag-content kay Edward. Kasi nagsasabi na ito yung tao. Yes, we expect that. We expect contempt, detention, we expect a term Minister Clarita is terrorizing. We expect them to terrorize ang Office of the Vice President. Ano yung message ng President Bongbong kasi said na papalagay na Pilipinas hindi niya malakas. Yes, sinabi ko naman nila, kapalagay ko din yung ginagawa nila sa akin. Yes, kaya ako po yung binigyan ng interview. Thank you. Thank you.